mga ka-vloggers. Gagawa tayo ngayon ng chocolate banana cupcakes with Swiss meringue. So, to start with, kailangan natin ng 2 cups of all-purpose flour. Scrape. Tapos isi-sift natin siya para walang bubuo. Sabi ni Chef Jets para walang relasyon. Pa, scrape natin ulit para yung precise size. Okay. Tapos half cup ng cocoa powder. Is it half cup cocoa? Walang pa. Oops. So sift natin siya ulit. Yan. So, pause mo muna. Powder. 1. Yan. 2. Cut mo muna. 1, 4 because half. 1, 2. Tapos salt. Tablespoon din. Dalawa nito. Yeah. Yeah. Okay. Ito yung dry ingredients natin. Ngayon sa wet naman tayo. Yung gusto ng iba dyan wet. Overripe kagabi. Yan. Tapos kailangan natin ng 2 eggs. Tapos kailangan natin ng 1/3 ng milk. Then 1/3 cup ng milk. Yan. Tapos 1 teaspoon ng vanilla. Tapos 1/2 cup ng oil. Pag wala kayong oil, pwede yung sa mukha. Pwede ba yun? Pag wala silang oil, pwede yung sa mukha, no? Pili-pili. Ito yung ating oil. Mix natin.
natin yung dry tsaka yung wet. Yan po, live kasi tayo marami. Malapad. Ito dapat ang texture. Okay, that side. Yung ating muffin. Oops. Ito lang. Oops. Isang scoop lang din. Tutubo ito. Ito lang. Ito yung ating quarantine recipe. Ayusin natin lang. Sumagwa pa tayo ng isa pang set. Tapos i-bake na rin siya sa 350 degree for 18 minutes. Okay, para na cupcake. Pasok natin siya sa oven. So bake na rin siya for 18 minutes. Depende sa lakas ng apoy. Okay. I-beat lang natin yung butter so maging creamy siya. I-beat natin yung butter.
na sinusukat. Wala na. Sa ulit. Ngayon, palpakan na yung frosting. Pangalawa na to. Ano siya, oh. So, yung frosting na to. Konting sugar pa. Kasi yung ating frosting. Tapos, lagyan natin siya ng vanilla. Konti lang. Tingnan natin siya. Tingnan natin ipapasok yung food color. Ano sa kulay? Pink. Pink ba? Pasok ang pink dyan? Sige. Red to, pero sobrang drop lang ng red. Magiging pink na to. Okay. Sarap yan. Ito yung ating frosting. See? It's not pink. Frosting. Pink na ba yan ang peach? Hindi pa yung pink pink. Okay na yan. Yan siya, oh. Grabe sila. Oh, ano yan? Ba't kulay pink? It's a frosting, you know. Diba? Ano nga siya yung mga hugot mo kahapon? Ikaw nga mag-beat. Ano? Hugot? Payuhan mo sila. Payungan ko sila ng ano? Pag nahirapan sila mag-beat, huwag sila bumitaw. Oo, sa tao. Ganyan talaga. Papayin natin yan, eh.